19 na high-powered firearms ang narecover ng kasundaluhan sa Barangay Eksiban, Labo, Camarines Norte nitong Miyerkules, Disyembre 17. Ayon kay Major Frank Roldan, tagapagsalita ng 9th Infantry Division, matapos ang matagumpay nilang operasyon nito lamang Martes, kung saan nakarecover ang kanilang tropa ng matataas din na kalibre ng armas sa nasabing lugar. Kinabukasan, isang tawag muli ang kanilang natanggap na nagsasabing may mga natitira pang nakatagong armas doon na kaagad naman nilang nakumpirma. Aniya, hindi na ginagawang kuta ng rebeldeng grupo ang lugar, pero ang nasabing lugar daw ang taguan ng armas ng grupo. Nung pre-process namin yung mga impormasyon, ay talaga nagtuturo nga doon sa lugar na yun. Sa tulong yan ng ating mga former rebel, tapos yung mga walk-in informants, kagaya ng mga member ng community, yun yung mga ginamit natin para matutunan yung kinaroroonan mo. So yung barangay, different places, around 5 kilometers yung distance niya mula doon sa unang natutunan. Dagdag pa niya, mahalaga ang ganitong mga operasyon dahil sa bawat armas ay may naisasalba silang mga buhay. Malaking bagay yan, no? Kasi yung bawat baril na yan ay merong mga buhay tayong naliligtas. Kung palagay na natin na maibalik yan sa possession ng mga NPA, gagamitin nila yan sa pagkakaran, pagnanakot, pamingikil, at pananambang doon sa mga government forces. At ganoon din doon sa mga minsan sa mga civilian ginagawa sa mga kasangkapan niya para tulong. Siniguro naman ng kasundaluhan na patuloy ang kanilang isinasagawang operasyon para mas mapaigting ang seguridad sa komunidad, lalo na ngayong holiday season. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.